Ayan guys, nasa sak. Mag-aantay lang tayo na tawagin tayo kasi marami pa yung nauna sa akin. So, antay-antay lang tayo. Ayan guys, okay na. Nakuha na natin yung ating sahod sa YouTube. Mayroon pa tayong card. Kaya natagalan tayo kasi nag-ano tayo ng card. So, ngayon punta muna ako sa bayaran ng tubig. Hindi ko na naipakita sa inyo guys. Ilan naman tayo guys sa bayaran ng tubig. Ay, Diyos ko, ang dami ng tao. Makikita nyo. Yung number ko is number 90. My gosh. Daming tao. Natapos na tayo sa tubig. So, pila naman tayo sa Jollibee. Kasi, namis na. Hi guys. Pila pa din. Lahat pila. Gutom na ako. Ayun, Jollibee. Jollibee tayo ngayon. Gutom na ako guys. Pang ilan pa ako sa pila. Pang 6. Ano ang Jollibee? Jollibee. Take out lang tayo sa Jollibee. Ayan, bakante. For take out lang siya. Order na tayo guys. Ito ang number natin. 153. Ayan guys, dito na ako sa bahay. So, kain na tayo. So, bago ang lahat, thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng mga videos ko. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako sa sahod. Alam nyo yun. So, maraming salamat sa inyo. So, hanggang sa muli. Thank you for watching and God bless all. Ayan, kainan time. Thank you.